Masagas na kayo. Sige, brother. Para kayong baka natayan. You never heard before. 1, 2, 3, 4. Don't tear my heart, my achy breaky heart. I just don't think you'd understand. Oh yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, it might blow. Hey! Asan po si Lola Nanay Freddy? Ay, ayan. Hello, mga madam. Mga father. Invite ko po kayo. Halika po. Itanda ka na. Invite ko kayo. Hoy mo na. Oh, my God, mother. Tayo po tayo. Paki-assist na natin. Hello! Hi! Kamu na! Happy birthday! Happy birthday ko na yung kanya papa. Happy birthday! Tayo po tayo. Birthday na. Paki-open po ito. Naman dyan yung sunrise. Ito yung sunrise. Oo, yung masagas na kayo. Sige, brother. Para kayong baka natayan. Ayan, mother! Yan! Meron po kayo! At syempre, meron din kayo chocolate cookie! Dito po tayo, mother. Dito po. Halika kayo, mother. Dito kayo. Okay? Hindi lang po yan. Sige po, mother. Meron din po kayong cake! Meron din po sa cake! Makatugaw mana! Harap kayo lang ito. Awan tugaw. Ito lang, ha? Surprise na magaya! Nagawa-Amerika ka daw! Okay, di lang yan, mother. Meron din kayo. Ay, Opo si Mama. Ayan. Sapay ko ma. Okay, ayan po. Tapos, meron din kayo. Kastanan. Siyempre, asama si Yung balon niyo. Siyempre, ito po kanyang shakies. Mainit siya, medyo mainit. Dapat igita natin si mother. Okay lang? Ilan po? Okay, ayan. Hindi naman matagal. Siyempre, meron ka din ganils. Ayan, mother, oh, may balloon kayo, may fruit basket. At siyempre, may coke, okay? Kasama mo dito. Ay, may drinks pa. Coca-Cola. So, okay, pipicturean ko si mother. Okay, tayo po tayo, mother. Tayo konti. Kaya nyo to, mother? Wow. Nung makita kayo, tita, makita kayo. Basta, harap kayo dito, mother. Sino ang mga yan? Woo! Mga po yan! Ay! Wow.
wish. So, wish, tayo po kayo muna. Wish kayo, bye! Wish ka tayo, ano? Okay. Iganap-gaharap ko lang tanong ko. Okay, blow! Blow. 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 Okay, saka! Yay! At syempre, meron pong inihandang message po sa inyo ang inyong mga mahal sa buhay. Ito po, napanood ko po. Nay, ni Betty Kinioli, we want to wish you a happy birthday. Always stay safe and healthy. Agkikinita tayong to, malagpas na ito'y pandemya. Happy birthday. We love you. God bless you always. Ay, Nay, happy birthday! Okay. Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan. silang lahat. God bless. Magkita-kita tayo pagtapos ng Kuya, ano COVID. Okay, thank you. Bye-bye. Ay, nabuhay tayo. Happy birthday. Napay ko matakikinita tayo ito ng mga pas dati COVID. Happy birthday mo na. Napay ko nakaratkat kayo sa amin. Sige, happy birthday. Happy birthday, Brian, Cass, and Brandon. We hope you enjoy the gifts we sent you on this special day. We hope to see you again soon, and we pray you have a blessed year. We love you. Okay. Kumusta po kayo, Lola? Ako po si Eliza. Ako po si Adrian. Ako po si Edward. Happy birthday to you. We hope you have a very blessed day. And we're sorry we couldn't visit you last year due to circumstances. We hope we can go visit again next year. And it's our June birthday, so happy birthday to the both of us. And yeah. We just want to say happy birthday to you, and we hope you have a blessed day today. Bye, Lula. We'll see you soon. Hi, Lula. Happy birthday. It's Paolo, and I'm here to say we miss you. Haven't seen you since we were at Manawag, Pangasinan. It was a really nice, fun time, especially when we went to Baguio together. So that was really fun as well. I hope you're doing well, and I hope you have a good year. Happy birthday, Nay. We love you. Love you. Happy birthday. Ayan. Yan po. Lola Feli, yan po ang kanilang message po sa inyo, yung inyong mga apo. At syempre, meron din po inahandang letter. Ang inyong mahal sa buhay. Ito po. Babasahin ko po para po sa inyo. Ito. Una-una ng mensahe. Nanay, kumusta na kayo? Sabay kumata, nakaradkad kayo amin dita. Just have faith and stay safe and healthy. Sabay kumata, malpasan dahil pandemic para makaawit kami mat dita. Tapno, agkikinita tayo manan. Just take good care of yourself and hope for the best. Happy birthday! May God bless you and protect you all the time. Always think positive to uplift your spirit and mind daily. Happy birthday! We love you and enjoy your special day. Love, Edgar and Lina, Betty and Jaime, Yuli and Edwin, Boyet and Josephine. Ayan, yan po ang kanilang mensahe. At syempre, meron pa sa letter sa mga apo maliban sa message. Yes. Lola, pasensya na po. We are sorry. Okay, wait lang, pati ako nagtari. Okay. Lola, pasensya na po. We are sorry we couldn't go home to you. We hope you enjoy your day. As we celebrate you from here, we want you to know that we miss you dearly. We promise to come as soon as we can. We thank God every day He gave you us our Lola. We will continue to pray for you. Please ingat until we can see each other again. Have a blessed year. Happy 81st birthday. We love you. Edward, Brian, Brandon, Cassie, Adrian, Paulo, and Elisa! Ayan! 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 At syempre, Mother, hindi lang yan ang sorpresa binigay sa inyo. Kayo! Excited ako ah! Ito po, pakihawak ko muna. At syempre, tumakdan na yan, Mother. Ito po, pag sinabi ko pong 1, 2, 3, hihilain niyo po ito, okay? Dapat 1, 2, 3, hilain!
Kati. Bada birthday ni nanay yo da kami cuma talo. Nga ang keludeng datu yakmat. Kat kuangan mas lawak ata. Dagi jaya anak mo nga dagi jaya ang jika yung nag-misis ko tadi da kami mo misis ko tadi da kami. Sampai lah ko mata da maawat kumot mo birthday ko na ma. Oh sampai lah ko mata biyaya anak mo nanti ko na ana yung Okay! Tatay, ano pong message nyo kay... Tibaga kayo magmanya, tibaga Ito, kayo. galing na, okay. Happy birthday. Happy birthday, okay. Nanay! Happy birthday ko naman, kini ko ante. Happy birthday. Happy birthday, ipag ko naman. Happy birthday. Ipag kita. Ayan. Si Ma'am Norma, ano pong message nyo? Oh, ante. Sana ante. Dahito nga birthday, manayunan pa iti days nga ag-celebrate tayo. Tanong kastakot, happy tayo lahat. Okay. God bless you and more good health. Sino ba? Sante! Happy birthday, ante. Okay, happy birthday. Makadipin. Nay, mo ito mo kay bagaan. Happy birthday, Lola. Oh. Sino ba? Okay, wala na? Sige na ba niya? Kasi mabuti. Okay. So, Kalafel, ano po ang iyong message po sa mga mahal niyong mga apo na nandun po sa California, USA, at sa inyong mga anak na nandun? Na sila Edward, Brian, Brandon, Cassie, Adrian, Paulo, and Lisa. Opo. Message niyo po. Okay. Sama kayo natin. Niya bagayo kanya dante. To all of my grandkids. Thank you. Yeah, who can song? I'm glad that Thank you very much for your surprise to me. Sana makarating na kayo dito next year. I love you. I miss you. I love you. I love you. Yay! Palakpakan! So, magpapakilala na ako, Mother. Okay? In behalf of Edmonton's Flower Shop and Coordinates, thank you, Ma'am Betty at Ma'am Yoli sa pag-trust. At syempre po sa inyong mga anak, yung mga apo po, thank you na sila Ma'am Cassie. At basta yung mga nabanggit ko po kanina, marami pong salamat sa tiwala at pagpili po sa amin. Ayan po, naihatid natin ng sorpresa na nais po ipahatid sa inyong mahal na lola at nanay. Kaya nga, lola, nanay. Ayan. Masaya yun. Masaya? Masaya. At mga ako daw, uwi na para magkita-kita. Kiss! Ayan.